Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Tambalan, itago niyo na lang ako sa pangalang Chaching. May asawa at isang anak. Wala akong trabaho sa ngayon at nakatutok sa 3-year-old kong anak at sa mga gawaing bahay. Yun ang ikinalulungkot ko, Nicole and Chris. Kaya ako napasulat sa inyo. Gusto ko sanang humingi ng payo. Dati akong sekretarya sa isang insurance company. Mabait ang boss ko kaya tumagal ako doon ng halos 3 taon. Mahal na mahal ko ang trabaho ko pero napilitan ako mag-resign noong nanganak ako. Wala kasi kaming makitang maayos na yaya. Dahil late na kaming ikinasal, nahirapan ako magbuntis at 3 taon kaming naghintay bago magkaanak. Nagkadalawang yaya naman kami pero nag-resign din ako nagbandang huli kasi ang hirap humanap ng mapagkakatiwalaang taga-alaga kay baby. Nadepress ako ng ilang buwan at nadagdagan ang lungkot ko ng mga lockdown. Palagi kong napapanaginipan ang boss ko at ang dati kong trabaho dahil sobrang miss ko sila. Humanap ako ng paraan para malibang at ma-overcome yung depression ko. Nagbenta ako ng food and baby clothes online nung kasagsagan ng pandemic. Ayaw ng husband ko nung una dahil takot siya at hindi mahilig sa negosyo. Pero nang nakita niyang kumikita ako ng 5 digits, siya na mismo ang nagsabi sa akin na ituloy ko. Naging matumal ang mga paninda ko last year kasi lumuwag ang restrictions last December. Pwede na ulit lumabas at mamili kaya itinigil ko na ang online selling. Naiinip na naman ako sa bahay dahil puro pag-aalaga kay baby at household chores lang ang ginagawa ko. Gusto ko namang subukan ng live selling dahil nauso pero ayaw namang pumayag ng asawa ko. Maliit pa daw ang baby namin. Pwede naman ako mag-hire ng tutulong sa akin para lumago ang business ko pero hindi ko magawa dahil simula pa lang ayaw niya. Gusto ko din sana bumalik sa work kaya lang hindi niya naman ako suportado. Tambalan, okay lang ba na maghanap ako ulit ng yaya for my 3-year-old para makabalik na ako sa trabaho? Hindi na ba masyadong bata ang anak ko para iwan? Payuhan niyo naman ako. Lubos na gumagalang, Chaching. Grabe yung lubos na gumagalang talaga. Lubos na gumagalang. Kagalang-galang ba kami Chaching. dahil sa headband ni Nicole? Grabe ka naman. Magbigay-pugay tayo. Bigay-pugay tayo. 1, 2, 3. Uy, paparating na yung ano na yan epektos ko na yan. Baka gusto nyo po mag-order. Oh, yeah. Mura lang, Kerry Boom Boom. Malay mo magbibigay ng swerte sa iyo Malay yan. mo, di ba? Hindi natin talaga masasabi. Oo. So anyways, itong si Chaching, feeling ko gusto na talaga mag-work para makabili ng headband ko. Charot! Kasi syempre meron naman po talagang joy, merong fulfillment, 'di ba, na nakukuha kapag ka ikaw ay nagtatrabaho, 'di ba? Sabi nga, ito po ay paghahanap buhay kasi parang nahanap mo ang iyong buhay, 'di ba? Kapag ka ikaw ay merong hanap buhay o merong work. Ganun. So ang tanong mo sa amin kung okay lang ba na maghanap ng yaya para sa 3-year-old? Oo naman
naman. Madaming gumagawa nun. It doesn't make you a bad mother if you decide na maghanap ng mga co-parents. Hindi ka masamang nanay kapag nag-decide ka na humingi ng tulong, 'di ba? At meron na tutulong. Medyo nga lang na sila, endangered species na sila, 'di ba? Pero with prayer and more prayer, kabisyo, ang may sakit nga gumagaling 'di ba? So isa na Paghahanap talaga. pa kaya ng yaya. Oo, 'di ba? So Oo. ibig sabihin, idasal natin 'yan. Ganun kasi pinagdadasal talaga 'yan kasi sa totoo lang, magpapapasok ka ng ibang tao sa bahay mo. Iiwan mo pati, 'di ba, yung anak mo sa kanila. So kailangan talagang matindi yung selection process. Yes. 'Di ba? And it's not bad if hihingi ka ng tulong. Hindi masama yun. Maraming gumagawa yun. Totoo. Maraming mga career women na iniiwan yung kanilang mga junaki sa ibang tao habang sila ay nagtatrabaho. Agree. Yun. Habang ang ilang mga tao ay, 'di ba, they find it very very rewarding kapag nagtatrabaho sila. Kasi totoo nga naman, may sense of fulfillment talaga kapag nag-work ka tapos na Correct. meron kang achievement, na promote ka, nadagdagan ng sweldo mo, nagkaroon ka ng bonus at kung ano man mga perks. Sa iba, may fulfillment din yung na magstay sa bahay. Correct. Yung mag-alaga ng mga anak nila. And for them, in many cases, sa mga nakakausap ko din, priceless yung moment na yun na nagbabantay ka ng anak mo. So ang gusto namin sabihin dito, huwag kang ma-depress. Tingnan mo yung angulo na yung priceless moment na kasama mo yung anak mo. So 'Di ba true. na nag-aalaga ka ng bata, talagang full-time hands-on mom. Correct. Na nakakabalib ha. Oo, at yung hindi- mga stay-at-home moms. Yes, at hindi biro yun na talagang marami ang saludo sa ginagawa mo kung tutuusin. So, sa madaling salita, sinasabi ni partner, it's a matter of perspective. Yes. How you look at it, 'di ba? Tama. Habang wala pa. So, syempre, dun tayo sa gusto mo talaga. Kasi syempre, partner, lagi natin sinasabi na kailangan puno din tayo ng pagmamahal sa sarili natin bago tayo makapagbigay ng pagmamahal sa iba. So, feeling ko talagang isa sa makakapagbigay ng or ganda lalo ng kalooban, 'di ba, ni Cha-Ching ay yung magkaroon siya ng work. Pero habang wala pa, ayan. I-enjoy mo muna na I-enjoy kasama mo muna. ang anak mo. Correct. Kasi pangarap yan ng mga working moms Totoo ngayon. yan. Yung time na na-spend mo sa kids mo, 'di ba, kinakarga mo sila, nakita mo siyang dumapa-gumapang, natutong mag-ABC. Pangarap yan ng mga working moms kasi Tama. hindi lahat ng yung milestone ng mga anak nila ay nasaksihan ng mga nagtatrabaho. Actually, maraming hindi talaga nakita. Yes, yes. Ang nakakita ng unang ano yung tag doon? Pagbaliktad, O, diba? pag-crawl, yung mga Pag-untog sa ganon. mesa. Lahat, 'di ba? Lahat ng una, hindi ikaw Hindi ikaw kasi ikaw busy Oo. sa iyong career. Totoo. So Diba? may ano yan minsan talaga it's so ironic, no? Yung mga stay-at-home moms naiinggit dun sa mga working moms. Yung mga working moms sa totoo lang naiinggit din naman sa stay-at-home moms. 'Di ba? So it's really a matter of appreciating kung ano muna yung sitwasyon na meron ka sa ngayon habang wala pa. Correct. 'Di ba? You work for it. Gagawin mo yung best mo, maghanap ka ulit ng trabaho, maghanap ka na magbabantay kasi syempre as of now, habang wala pa magbabantay, talagang no choice iwan mo 'yan, 'di ba? Oo. Hindi naman pwedeng iwan 'yan. At I think malaking factor dito yung asawa mo na laging hindi pumapayag. Anong meron? Nasa may asawa mo dito. 'Di ba? Laging hindi po napayag, 'di ba? Sabi niya gustuin ko man ganito, pero hindi ako Oo. pinayagan. Ganon. Nung nakita lang na lumaki ang kita, saka ka pinayagan, yung mga ganon. So malaking factor din yung mister mo dito. Sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo. Ayaw mo pagdiretsuhin di ba? Nasaan yung mister mo dito? Nasaan yung niya, contribution niya dyan? 'Di ba? Oo, Sabi ko nga sa iyo, partner, kung pwede nga lang na yung, 'di ba, ang pangarap ng mga iba kaya sila nagpupuspos na magtrabaho ay para mag-retire na mas maaga, para mas ma-enjoy nila yung alam mo yon, yung anong tawag dito? nag-enjoy ka na lang ng family life, ganun. Fruits of your labor. Yan, ganyan. Diba? Kasi mas masarap kasama yung mga bata, ganun. Correct. At saka syempre may retirement ka na di ba? Oo. Fund ka na, di ba? At saka siguro ang dapat mong gawin para hindi monotonous. 'Di ba? Parang feeling mo kasi routine na gawa ng gawaing bahay na nakakapagod din talaga yan Gawa ng gawaing bahay, mag-alaga ng bata, day in day out ganyan. Lalagyan mo ng inserts in between, 'di ba? Halimbawa,
Halimbawa, Mag-zumba ka mamayang alas 5. di ba yung mga gano'n? Totoo yun Totoo na. Punta ka sa Oo. pinakamalapit na grocery o Correct. pinakamalapit na park dyan sa lugar ninyo. Yan, 'di ba? Yung mga ganun, lagyan mo ng mga basta lagyan mo ng insert na mga pwedeng gawin na mga pambasag, 'di ba? Dun sa routine mo. Kasi gets naman namin na napakahirap nung laging paulit-ulit yung ginagawa. Pero tandaan mo, Mrs. ha, na yan din yung reklamo ng mga ibang nagtatrabaho. Paulit-ulit lang yung ginagawa nila. 'Di ba? So parehas lang. Yes, Sa yes. totoo lang, 'di ba? Parang ito na naman yung gagawin ko. Ito na naman, sila na naman yung makikita ko. 'Di ba? Yung reklamo yun na nagtatrabaho. Totoo yun. 'Di ba? O tas reklamo mo din yan. Pare-parehas lang talaga. Correct. Parehong may ano yan eh, may bigat, reward. oo. Yes, parehong may reward na binibigay sa iyo. So tingnan mo yung reward na meron ka sa pag-aalaga ng anak mo. Ang dami niyan, priceless lahat 'yan at ma-realize mo, ay, oo nga no. Napakaswerte ko kasi kasama ko yung anak ko ngayon. 'Di ba? Again, habang wala ka pang trabaho, i-enjoy mo yung moment na yan kasi maraming mga nanay na nagtatrabaho ngayon na pangarap naman kung ano yung sitwasyon na meron ka. Correct. Lalo na Diba? yung mga partner, yung nitong pandemic, yung biglang nagstay at home. 'Di ba? 'Di ba katulad ng last week meron kaming kwento na mahiwagang Burnay, nagalit na galit siya kasi babalik na siya sa trabaho. Pero yung kanya naman kasi nakakatamad mag-commute, 'di ba? Pero yung ibang mga tao, yung na-establish na nila yung routine sa na nasa bahay sila, ayaw na nilang bumalik sa setup ng normal na work Oo. setup, 'di ba? Kasi masaya na sila na nakikita nila lahat. Ako ang na-appreciate ko, partner, nung work from home tayo is yung nakakasama ko silang kumain breakfast, lunch at See? dinner. Kasi 'di ba? kapag yung mga parents nila sobrang busy, hindi nila nakakasamang nag-aalmusal yung mga anak At nila. lunch, Okay, 'di ba? either iiwan tulog, Correct. dadat ng tulog. Yan, 'Di ba? diba? Hindi mo makakalaro, may pag-uwi mo na lang bibidahan ka na lang, kumakanta na ng mga Oo. nursery rhyme. Gulat ka na lang, 'di ba? Biretera na. Oo. Ganun. Diba, hindi mo nasaksihan lahat yung paano na-develop yung talent na yun Oo. or paano niya natutunan ng isang bagay. So perspective na lang muna. Yes, Muna, yes. hindi naman natin sinasabing yan hanggang dyan ka na lang kasi obviously gustong-gusto mo talaga ng work to have a fulfillment, 'di ba? Pero habang wala pa. Correct. Yan, labanan mo yung lungkot na nasa bahay ka lang kasi ulitin namin, parang ulit-ulit lang naman kami. Sabog kasi kami ngayon eh. 'Di ba? Pagod kasi nung weekend. Napagod talaga kasi kami nung weekend. Yan. Yung gano'n, just appreciate first, 'di ba? Totoo yun. Dadating naman yung tamang panahon sa lahat ng bagay. Ako naniniwala ako dyan eh. Everything will come in its proper place and when it comes, it's very sweet. Alam mo yon, sabi nga ni partner sa kanyang email, Nax, Dean's Lister ng MBig. Kakaloka ka naman, 'di ba? Hindi nga rin ako makapaniwala. 'Di ba? And it comes, sabi ano yung sabi mo doon, partner, parang pinakamagandang email na natanggap ko. Alam mo yun, yung mga ganyang mga magagandang balita comes at the perfect time. Totoo 'Di ba? yun. Yung mga Minsan, ganon, yung kung kailan parang kine-question mo na yung pagkatao mo, yung ginagawa mo, yung pagod mo, biglang meron kang matatanggap na ganyang magandang balita, 'di ba? Congrats, partner, ha. I'm so proud of you. In fairness talaga diyan. Hindi na ako yung diskarte dyan kung bakit. Oh, edi very good. 'Di ba? Diba, Totoo nahanap naman. mo tamang diskarte. Nakahanap mo yung tamang diskarte. At para maging close sa teacher. Hindi, para Para magawa mo ng tama yung kung ano yung meron ka. Yun. Na ma-manage mo sa madaling salita Yun. yung oras mo with your family, 'di ba? Kung paano ka maging hands-on mom, maging hands-on dad. Kasi 'di ba, partner, parang there are so many times that we question ourselves eh. Yes, I'm sure at the yes. time at yung time na partner na nag-aaral ka, nagtatanong ka rin sa sarili mo, bakit ko ba ito kaya. ginagawa? Totoo yun, pagod yung na ako. Yung tipong iiyak ka Oo, talaga, literal. Hindi correct. naman ako iiyaking tao, pero nakakaiyak na yung pagod ka na. Bakit ko ito iisipin mo, ginagawa? Para saan? Di ba? As in talagang, Anong pinaglalabang ko? Lord, wala na akong pera. Ay, di ba? Totoo. Oo. Lahat na ng Ubus wala yung na akong pera. ko. Tuyot na bulis ako. Tuyot pa utak ko. Oo, tuyot pa yung katawan ko. Pagod na ako, mga correct, ganon. yung mga ganon. Tapos hindi na ako masaya. Di ba? There are times that you will question yourselves. Tapos biglang, boom, isang araw, email, Dean's Lister. Di ba? So, alam mo, in a way, parang ganon din, partner, dito kay Chaching eh. Nandun sa moment ng buhay niya na parang, araw-araw na lang ba ako maghuhugas ng pinggan? Araw-araw na lang ba ako maghuhugas ng puwet ng anak ko, di ba? May mga ganon. Oo, pero Pero isang araw, ma-realize mo. yung yayakapin ka ng anak mo na sobrang higpit.
Tas out of nowhere, sasabihin niya, I love you so much. Yes. Parang ma-realize mo, ay, ito pala yun. Totoo. ito pala yun. So, meron. Dadating at dadating lahat in God's perfect time. Paniwalaan mo talaga yan. Correct. Alam mo, napakaswerte nung naalala ko lang nung panahon na maswerte tayo sa company na to, partner. Lalong kasi child-friendly nung panahon, pre-pandemic. Ay, totoo yan. Di ba kasi isipin mo, yung anak mo araw-araw nasa office. Correct. Lagi siya Diba? nandito. Meron pa nga one time yung boss ko nun, yung pinalitan ko, sabi niya, oo. Emmy, I saw your picture. Nandun si Princess sa sa console. Sabi niya, mukhang naghahawak din. Kasi dito po, yung mga gamit po namin, isang hila mo lang pababa, wala na po kami sa ere. Isang maling pindot lang, Isang correct. wala ka na sa ere. Wala ka na sa radyo. ere. Correct. O kaya isang maling pindot, yung isang commercial, hindi mo ito pe-play. Di ba? Oo. So, Tapos makita may bata sa loob. Buling aso. Dati pa kami nadala pang aso. Sinabihan din yun, yung nagdala ng aso. Dati ganun, maluwag pa Oo. dati, di ba? And maswerte kung ikaw nakatagbo ka ng office na o kumpanya Child-friendly. na inaalaw yung mga ganong, hindi naman 8 hours yung pagstay, pero Hindi welcome. naman. Correct, Welcome correct. yung mga bata na makasama, masumilip sa sa workplace sa kanilang mga parents. Di ba? So na-enjoy yung moment na yun, isipin mo, di Oh, ba? enjoy ko. Kaya naging madadal si Princess eh. Bata pa lang siya, exposed na siya dito. Oo, mga tao dito, madadaldal na walang tao tigil kausap magsalita niya. yung mga tao dito eh. May ingay, Oo, di ba? correct. Kaya grabe yung daldal niya kasi exposure niya. Totoo ganun. yun, no? Ako, naalala ko din dati na kaya nagkaroon kami ng bonding din ng nanay ko na habang lumalaki ako. Kasi Sinasama ka niya sa sinasama niya ako sa kung saan Sa siya trabaho. Oo, kasi mananahi kasi yung nanay ko partner. Nalala ko natutulog ako sa ilalim ng makina niya. Correct. Tapos meron isang malaking kahon tapos may mga foam doon kasi Doon gumagawa. siya. Oo. Doon ka. Doon ako Ay, doon natutulog. siya. Balik kami, ako yung nananahi. Siya yung naluluod doon sa loob ng kahon na may foam. Parang tungaw. Anak, palit tayo ngayon. Anak, sabihin mo lang pag mag-overtime Oo ka, nga. ha? Babangon na ako dito. Di ba mga ganun tipo? So, nagkaroon din kami ng chance na magkaroon ng priceless moment habang nagtatrabaho yung mga nanay namin. So, sa madaling salita, ang sinasabi mo ba, hanap ka rin ng pwedeng medyo child-friendly, ganon? pwede din. Oo. Or yung tipong flexible working Working hours. arrangement. Oo, may mga Correct. flexible working arrangement. May ganun. May ganun din eh, di ba? Lalo pa ngayon. Oo. 'Di ba? Lalo pa ngayon. Tsaka yung nakikita ko parte, ito yung gusto ko nga tong pasukin eh. Turuan niyo naman kami. Sa balita ko maganda daw yung mga kitaan ng virtual assistant. Mga Uy. VA partner. Nakikita ko sa sa social media yung nagsimula sila ng isang laptop, parang phone lang nga na lumang gamit, ganon. Tapos hanggang eventually may setup nila sa bahay, tapos nag-umpisa sa ilan lang yung customer, tapos ngayon full blown mga 5 na sila agad, tapos mga ganun. May ganun eh. Correct. And Malay that mo will keep you hindi 8 hours Oo, yun. parang ganun. And that will keep you busy. Correct. Diba? Yung mga ganon. Kaya yan. Kaya gawa ng paraan. Huwag ka nga. Doon na ang sinasabi lang namin, do not allow yourself na Ma-depress. nakainin ng depression. Diba? Kasi yan eh. Yan yung mga kalaban natin. Correct. Subukan talaga natin yung mga pwede nating gawin para magdagdag ng, 'di ba may scientific explanation diyan yung mga happy hormones natin sa katawan, paano sila pasasayahin, pasisiglahin. 'Di ba? At isa yun, partner, nabasa ko, partner, ang isang paraan laging dapat may ganap kay ni mister. Nakaka-happy yun. Oh, 'di ba? Siyempre, It may seem like nakakadagdag na excitement. Meron baka kasi sabihin ninyo walang O, tinan mo si basis Nico lagi excited. Kaya tinan mo, pag-uwi ng pagbasok kinabukasan diba? Iika-ika pagod eh. Hindi, pero Kasi pagod pero masaya. Masaya diba? kayo nung gabi. May ganon. Oo. Hahanapin ko yun, partner. May maganda, yun eh. Agree ako dun na. Totoo yun, meron kang mga gagawin. Na Kasi makapagpapasaya sa'yo. di ba yung oxytocin ba yun? And yung mga, basta may mga ganun, ang hirap naman sabihin eh. Pag ganito, puyat kami. Basta yung mga ganun. And, spell mo na lang, sila na bahalang mag-Google. Google nyo na yan, mag-a-appear yan. Alam mo, smart naman yung Google eh. Yun. Yung mga ganun, meron kang mga kakainin, pampahappy, Totoo. meron kang pupuntahan, pampahappy, ganun.
Kaya yan. Correct. Kasi Laban! Ang ano pangalan? Chichang. Chaching. Chichang. Tutchang. Kinchang. Chaching. Si Chaching, Chaching, oo. Maraming. Pangalan mo na kasi pera na eh. Chaching, chaching. Diba? So, i-attract mo Oo, yun, di ba? yan. Ganon. Di ba? Maraming mga nanay ang kagaya ng sitwasyon mo ngayon. Di ba? Gustong magkaroon ng fulfillment sa ginagawa nila. Sa pagiging moms. Sa pagiging Diba nga, nanay nila. Ilang beses ko at na nagagawa ng paraan. Partner, kwento ko na nga to ilang beses na madami akong kakilala. Ang taas ng posisyon nila sa kumpanya nila. No, naging nanay, kinalimutan lahat. Diba? Oo. Nag-resign at naging full-time parent and they find fulfillment in that. So yun yung sinasabi namin sa madaling salita. Kidoks. O, kaya mo yan. Chaching, Enjoy mo lang kung ano yung meron ka. Sa true. Appreciate what you have. Thank you, Chaching. Salamat for sharing your story with us. At kung ikaw ay nanay, dahil malapit na rin ang Mother's Day. Yan. Yes. Gusto mo ring mag-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali makwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. o di naman kaya PM nyo po kami sa aming Tambalan Facebook page. I-search nyo lang po sa Facebook, Tambalan. Tambalan. Ayan, yung may mga kwento po na Mahiwagang Burnay, yun po yung aming official Facebook account. At doon sa mga nakikinig naman o mga nabibitin pakikinig sa Tambalan, pwede Yo! nyo idiretso ang pakikinig sa Spotify, sa podcast. Correct. Dahil every Monday po, meron po kaming bagong episode. So, again, today, meron na naman bagong i-drop na episode on Spotify. We are on Spotify, yung Tambalan Podcast. So, maraming ways to listen. Maraming ways to get in touch with us. Yes. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!